Dear Remi Remy, ako po ay isang pasyente ninyo. Nag-aaral po ako ng hotel and restaurant management dito sa malapit na university. Ngayon po, kinailangan ko po magkaroon ng isang medical, kumuha ng medical certificate. Kaya kailangan ko magpa-physical exam kay doktora. So bago po yun, nung umaga, ako po ay uminom ng kape. Pagkatapos, naglakad po ako dito sa highway dahil naubusan ako ng pamasahi, So sa katirikan po ng araw ng alas dos, ako po ay naglakad. At sa sobrang uhaw ko po, ako po ay uminom ng isang energy drink. Pagkarating po doon sa ospital ni doktora, dali-dali ako pumasok sa klinik niya, at sinabi nga po na kailangan ko ng isang medical certificate. So kailangan ng ating pasyente ng isang medical certificate para sa kanyang pagjujuti sa isang resort. So ganito po yung kinakailangan ko na medical certificate. Ipil up pa ni doktora. Pagkatapos siya akong bigyan ng his gawa ng history at saka physical exam. So, pinaupo niya po ako ng ilang minuto dahil nga po ako'y naglakad. Kinuna ng heart rate at blood pressure. Umamit po siya ng ganito. Ano? At laking gulat ni doktora nung kinuha niya po ang BP ko. Ang BP ko po ay 180 over 100. So, ako'y nagulat din po dahil never naman po akong high blood. So, nag-history po si doktora. Tinanong niya kung gano'ng karaming kape yung ininom ko nung almusal. Sinabi ko po na 8 eight ounce, eight ounces na brewed coffee po. Ganito po. 8 ounces na brewed coffee ang ininom ko po. Pagkatapos, sinabi ko nga po na uminom ako ng energy drink nung kalating oras bago makarating sa clinic niya. So, kinuha uli ang BP ko, mataas pa rin. After 10 minutes, garong pa rin, hindi pa rin bumababa. So, sinabi ni doktora na mas maigi na ipa-check na lang po ako sa isang peja cardio kung hindi talaga bababa ang aking BP. So ang nangyari, pinainom niya po ako ng maraming tubig at pinagpahinga niya ako. Pagkatapos ng ilang oras na ako'y nagpahinga, inulit ang BP ko at awa ng Diyos, ang BP ko ay bumaba na rin. Naging 120 over 80. So ano po ba nangyari sa ating pasyente? Na tumaas ang BP, uminom lang, lamang po siya ng kape, sundan ng energy drink at naglakad sa kainitan ng araw. So alam niyo po ba nga, pedya nanay na ang kape po ay isang drug. Ha? paro naging drug? Kasi po, nag-stimulate po ito ng tinatawag na central nervous system. Ito po. Mapektuhan yung ating utak, gising na gising, tayo nagiging alert. Minsan, nagiging jittery na. Tataas po ang ating heart rate, pati blood pressure, kagaya nung sa nakita natin sa ating letter sender. At tayo ay nahirapang matulog. Ini-stimulate po ating utak, no? Sa nakita ang caffeine sa kape, sa soft drinks, at saka sa mga energy drink. So, kung pwede lang po, hindi po advice ang coffee sa edad na 12 to 18 years old. In fact, itong edad na to, hindi po pwedeng more than 8 oz of brewed coffee or more than 100 mg of caffeine. So, tinignan ko yung mga balat ng ating mga kape. Ang nakalagay lang po dito yung gramo ng content, pero hindi nakalagay kung ilang caffeine meron sa isang sachet. So, importante rin na malaman na indicate ng mga producers kung ilan ang caffeine para malaman natin kung bawal po. Ano, 18, 12 to 18 years old, kung pwede lang po, wag magkakape. Meron pong limit yan, not more than 8 oz of brewed coffee per day. Kasi tumataas po ang heart rate, ang blood pressure, nagiging anxious po ang ating mga kabataan. So may tinatawag na dependence, kagaya ng nangyayari sa alcohol, tayo ay naghahanap ng naghahanap ng kape, at kapag ito ay biglang tinigil ay nagkakaroon ng withdrawal symptoms kagaya ng depressed mood, headache, antukin tayo na susuka at masasakit ang mga kalamnan. May diuretic effect po ang kape kaya minsan tayo inang ihi. Subalit hindi naman nakakarating sa punto na tayo ay na dehydrate. So, is it okay for kids to have coffee? Hindi po recommended, ano, kasi mataas na nga po ang incidence ng intake of coffee or caffeine. 73% of kids in a study show that they consumed caffeine, 73%. At sa isang Boston Medical Center 2015 study, 15% of toddlers consume 4 oz per day, so toddlers po yun. So, energy drink, wala pong health benefit. Not to be given to less than 18. Mga energy drink po, pang adult lang po yan. Wala rin po yung beneficial effect. So, coffee and energy drink have no place in the diet of children and adolescents. Pagka nag-increase so ang caffeine, ang mga side effect niya, pwede magkaroon na sa atake sa puso at saka convulsion. So, yung mga nanay na nagpapasuso, kung pwede, iwas po tayo sa kape. At yung mga grandmothers naman, kung kumakain po kayo, nagkakape at humingi ang ating mga apo, huwag nyo na pong bigyan ng kape. Ng coffee. <laughs> ng coffee. <laughs> so, yung kape naging kape. Oh. So, magingat ingat po tayo sa caffeine. It is a drug. And coffee, meron po yung caffeine. Mga energy drink. So, ang ating take home, Coffee and energy drinks provide no health benefit. No? At huwag po natin ibigay ang caffeine, kagaya ng coffee, tea, sa 12 to 18 years old. May limit po tayo, 8 oz. brewed coffee per day. So yan lang po. Salamat po sa ating letter sender. Thank you po.